Mga kapit lovers, magandang araw na naman sa inyong lahat and welcome again to my channel. Sa episode na to or sa video na to, ang pag-usapan naman natin ngayon ay di naman to tungkol sa mga gamot or sa mga vitamins, kundi tungkol ito sa mga bukol-bukol ng aso or natawag na cyst, dahil may cyst ang isang aso ko na si Blackper. Yan, aso ko si Blackper na may cyst. Pero lang, kamera lang. Ay, isa ba? Kita na ako na ito yung cyst, bita na ako ito. Aligay mong lakaw roto na, lablab ko yun na, lablab ko yun na. Aligay! Aligay! Ayan. Yan siya. Ito kasi malakas itong kumain. Sa apat ko na aso, ito ang aso ko na malakas kumain. So, yan. Higda sa tabi, gamay ba? Higda, tanaw ito ni Moses Kim. Kaya na mo tanaw. Yan nga. So, ipapakita ko sa inyo mga kapit lovers ang cyst niya. Yan. Dito sa may paa. Yan. Ang laki nito ay parang katulad ng bola ng pingpong. Ilala yung pingpong, larong pingpong yan. Yan mga kapit lovers, tingnan nyo. Ito siya. Yan. Yan yan. Stay kaking ha. Yan, tingnan nyo mga kapit lovers, di ba? Dito. Ang laki na eh. Yan. Ang laki na siya. Yan. So, ang gagawin ko nito, ipapacheck up ko to bukas sa vet kung ano ang masasabi nila doon or ano ang maibigay nila na gamot para dito, para mawala to. So ngayon ginawan ko muna ng vlog dahil gusto kong ipaalam sa inyo na siguro ang hula ko na ang dahilan na may cyst ang aso ko, dahil dati nung pinakain pa namin ng table food, lagi kasi namin pinakain ng karning baboy, katulad ng giniling na karning baboy. So sa mga nag-alaga ng aso diyan na mahilig magpakain ng mga table food like mga karning baboy, so bawas-bawasan na ninyo mga kapit lovers, dahil hula ko yan ang dahilan na nagkaroon ng cyst ang aking aso. Dahil dati palagi namin pinapakain ng table food, pero may dog food pa rin, pero mas marami ang table food kaysa dog food. So, hula ko yan ang dahilan, dahil ang mga tao ganyan rin. Ako nga dito sa likod ko may ano ako eh, cyst, pero maliit lang, pero unti-unting lumalaki katulad sa aso ko. Dati maliit pa yan, pero ngayon unti-unti nang lumaki. So, ganyan. Yung sa akin dati, mahilig rin akong yung taba ng baboy, yung pork chop, diba? May taba yan, mahilig akong kunin ko yan, tapos perpituhin ko, tapos yan ang kakainin ko. Yan. Yan ang dahilan na nagkaroon rin ako ng cyst. So, sa mga alaga ninyong mga aso dyan, sa mga bago pang nag-alaga ng aso, yung mga puppies pa ang mga aso, mas maganda na sanayin nyo lang ng dog food ang inyong mga alaga aso kaysa table food. Dahil bukod na magastos pa, may pagkakataon katulad ngayon, lumaki na siya, tapos nagkaroon na ng cyst. Alam naman natin na pag pumunta tayo sa vet, magastos to, dahil ipapacheck up naman natin itong aso ko na may cyst. So di natin alam doon kung anong pamamaraan, kung may gamot ba or operahan ba. Pero sa ngayon, di pa kami ready na ipa-opera yung aso ko, dahil medyo kapos pa kami sa budget ngayon. At saka natatakot rin kami kung ano ang mangyari sa kanya. So, tingnan na lang natin bukas kung ipapacheck up ko na si Blackper kung ano ang masasabi sa vet doon. So, ang maipapayo ko sa inyo mga kapit lovers, again sa mga baguhan dyan na nag-alaga ng aso, huwag nyo sanayin ng table food ang inyong mga alaga ng aso. Kung yung iba ngayon na nasanay na sa table food, ang maganda nyo gawin, huwag nyo pakainin palagi ng mga karning baboy. Ang ginawa ko ngayon sa mga aso ko, yung dalawa kong aso, dahil di talaga kain yan ng puro dog food, lagyan ko ng isda, nilagang isda, kaunti lang pang paamoy. para kumain sila. So, ganyan ang gawin ninyo mga kapit lovers. Sabagay, ang hula ko, tsamba-tsamba lang siguro yan. Dahil yung ibang mga aso, yung mga malalaking breed, ano yun eh, ng, mga raw food ang ibibigay. So, palaging karne papakain. So, iwan ko. Di man ako nakakita or nakamonitor sa mga aso na yan na palaging pinapakain ng karneng baboy na raw food. Kung tumanda sila, may mga sakit ba? Pero hula ko, meron yan. Pariho rin yan sa mga tao, yung aso. Yung palaging kumakain ng karneng baboy nung bata pa, pag tumanda yan, yan, mo makikita ang mga iba't ibang klaseng sakit na nakukuha sa palaging pagkain ng mga karneng baboy or ng mga karne. So, again, sa mga baguhan dyan na nag-alaga ng aso, huwag nyo sanayin pakainin ng mga karneng baboy ang inyong mga alagang aso. Siguro, pakainin nyo, hindi yung palagi. Dahil yung sa amin, palagi kasi namin pinapakain dahil tuwing kakain sila, dati, lagyan talaga namin ng karneng baboy. Lalo na yung giniling na karne, yan ang palagi namin binibili dahil yun ang ihalo namin sa dog food nila. So, yun ang nangyari sa isa kong aso. So, hanggang dito na lang ako mga kapit lovers. Sana may napupulot kayong mga kaunting information about sa pagpalaki ng aso. Hindi ako makasabi na tama ako, pero yan ang nahulaan ko. Dahil mostly sa mga nakilala ko na, dahil ang aso, pareho rin yan ng tao. So, kadalasan sa mga tao na nakilala ko na may sakit, mahilig kasi ako magtanong kung ano ang kinakain nila dati, kung bakit nagkasakit sila ng gano'n. Based on my observation, yan talaga ang dahilan na nagkasakit sila dahil sa mga kinakain nila dati nung bata pa sila. So, katulad rin yan sa aso mga kapit-lovers. Hanggang dito na lang ako mga kapit-lovers. And again, sa mga bagong visitors or viewers sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na lang ang notification bell para updated kayo sa susunod ko na mga upload na video. Bye. Thank you for watching. God bless us all.